Entrance po to ng San Juan Arena at papasok na po tayo. Andito na tayo sa loob ng San Juan Arena. Oo. Ikutin mo na natin. Dyan ka lang. Tapos ano to, pakita ko lang yung paligid nito. Huwag kang alis dyan, boy. Ikutin natin ang loob ng San Juan Arena. Ilocano Mat TV. Ito po ang loob ng San Juan Arena. Bawal na dito. Bawal na pala dito. Balik tayo. May mga player.